Hello, good evening class. Ngayon, ang lesson ko naman na ituturo sa inyo is pagse-set up naman ng SAMP, Sublime na gagamitin natin as text editor sa web development. Una, punta muna tayo kay Google and search for Sublime Text 3. And may makikita kayo dyan na download Sublime Text. Click download Sublime Text. And hanapin nyo lang kung anong operating system ang gamit nyo. For example, kung OS X, ito yung link. Sa Windows 32-bit, ito naman ang link. And Windows 64-bit, itong isa. At kung Linux naman, ito. Ngayon, ang operating system ko is 64-bit. Kaya ang gagamitin ko is Windows 64-bit. Hit the link. And the download will start. Pero sa case ko, ika-cancel ko na lang to dahil meron na akong na-download. At nandiyo na rin siya sa folder ko na ipunan ng installer. Folder na IDE. Ito, IDE. And nandito na yung Sublime Text 3. Ang pag-install nito, right-click, run as administrator, click yes, hit next, next. Make sure na may check yung add to explorer context menu. Then hit next. And hindi ko na i-click yung install dahil meron na akong naka-install na Sublime Text 3. Ito siya. Kaya ika-cancel ko na muna. Yes. Now, doon naman tayo sa SAMP. Type lang uli natin sa browser natin ang XAMPP or SAMP. Hit enter. And SAMP installer and downloads for Apache Friends. Click nyo lang yung link na to or proceed kayo sa https://www.apachefriends.org. Click the link and you will see this. Ito yung pinaita ko nung nag-lesson tayo nung nakaraan. Halos kamukha yung interface. Some for Windows, some for Linux, and some for OS X. Ngayon, dahil wala naman tayong Mac at Windows lang yung gamit natin, only click the some for Windows. And mag-i-start na rin yung download. Pero katulad nung sa akin, meron na rin ako niyan, i-hit ko na yung cancel. Para dyan, balik tayo dun sa folder ko kanina. And nilagay ko naman siya sa folder na teka lang, nalimutan ko yung folder, kung saan folder. OS, others, printers, ROM, Node.js, new folder, MS, Java, Inkscape, IDE, Hack Technique, Google, Evaluation, Fonts, Games, Gamehouse, GM, Driver Pack, Data. Folder na database. Ngayon, meron ako ditong SAMP, Win32-bit, pero pwede rin naman yung 64-bit dahil 64-bit ang computer ko. Ngayon, hit yes. And maglo-loading siya. Lalabas yung bitmap. Then, questions, lalabas lang yan. And hit yes. And hit okay. Then, magsisimula na yung installation natin. Hit next.
make sure na lahat ay merong check. May SQL, FileZilla, FTP server, Mercury Mail server, Tomcat, PHP, Perl, PHPMyAdmin, Webalizer, Fake Sendmail. Dahil baka sa mga susunod yung magiging project, pwede nyong gamitin yung mga yan. Hit next, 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 and proceed siya dito sa kanyang pinakang page. Pero exit nyo na lang yan and click next. Ngayon, may katagalan ang pag-i-install ng SAMP kaysa sa ordinaryong installer. At dahil nga medyo may katagalan, ipopost ko muna yung video and I'm back later. Okay, I'm back. Ngayon, pagkatapos ng installation, ito na magiging itsura niya. Pero hindi ko agad na start kanina. Merong mag-pop up na i-allow mo dapat. And pindutin nyo lang yung allow pag nag-pop up yon. And ito na siya. Then hit finish. Do you want to start control panel? Hit finish. And language. Dahil Pilipino tayo, piliin na lang natin yung English. Save. And hintayin nating mag-load yung ating SAMP controller. Ito siya, SAMP controller. And yun na yun. Tapos na ngayon ang pag-i-install natin. Ngayon, yung kanina sa Sublime Text, yung ginamit ko is para dito yon. May code ako dito. Right click, open with Sublime Text. Kaya chinekan ko kanina yung Add to Explorer. Para pwede natin i-open yung file pag ni-right click lang natin yung isang file. For example, tong e-power, home, right click, open with Sublime, and magpa-pop up na siya at makikita na natin yung source code ng isang program. Okay, yun lang class sa ngayon. Sa susunod, ang tuturo ko naman ay kung papaano maggawa or mag-set up ng mga file sa SAMP as ating local server. Okay, thank you.